Magandang bagong umaga sa ating lahat. Philippines, magandang umaga. Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang umaga po sa ating mga kababayan na ngayon, palagay ko ay marami sa atin ang napakaganda ang ating mga gising. Good morning, Philippines. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang umaga ho sa inyong lahat at tila baga napakaganda ho, no? Makulig din dito sa Pasig, pero sa ibang lugar maganda raw ang sikat ng araw. Ito ho ang a day after the election 2022. Napakinggan na ho natin ang boses ni Juan kahapon. Bagamat marami pa rin ho ang medyo mga nagtatanong, marami pa rin ho ang mga may katanungan. Anyari, di ba, ng mga tanong, anyari. Di ba, ito ho yung naging resulta ng kahapon, talaga namang tinutukan ng buong bansa. Hindi lamang ng buong bansa, maging mga Pilipino sa iba yung dagat, tumutuko sa sinasabing isang very historical event sa atin pong bansa. Ito po ang May 9, 2022 election. At sa ngayon po, ganap na alas 9.32 ng umaga. Kani-kanina, ha? 9.32. As of 9.32 a.m. May 10, 2022. Presidential race. Ito ho'y partial and unofficial, ha? Hindi ho namin sinasabing, this is it. Hindi ho yun, ha? Partial and unofficial. Unahin po natin, Bongbong Marcos. 30,643,024. Penny Robredo, 14,620,035. Manny Pacquiao, 3,548,642. Isko Moreno, 1,862,760. Ping Lacson, 873,477. At yung mga sumunod na ay sina Mangondato, Abelia de Guzman, Gonzales at Montemayor. Bongbong Marcos, 30,643,024. Vice Presidential Candidate. Vice Presidential, ha? Partial and unofficial. Zara Inday Duterte. 31,028,500. 555. 31,028,055. Pangalawa, Kiko Pangilinan, 9,106,600. Tito Soto, 8,105,472. Alam mo, kinakabahan ako, winner. Ako'y kinakabahan dahil dikit na, eh. Dikit na si Bongbong tsaka si Sara. Dikit na yung bilang. Doon ako kinakabahan, eh. Ha? Ay, hindi pala. Okay lang pala yun. Oh, magkakamping nga pala yun. Alright, ha? Anyway, yan po, mga kaibigan. Partial and unofficial. Pero siyempre, ang hihintayin po natin ay ang official count ng Commission on Election ng Senado. Di ba? Yan ho ang maglalabas ng mga official count kung ano po ang magiging tunay na bilang dito po sa May 9, 2022 election. Kami po ay nakaantabay pa rin ang DWIC dito po sa bilangan na nagaganap, ha? Ay, teka muna. Meron tayong live report mula po dyan sa Palacio del Gobernador. Tama ba? Ayayupan ko, Patrol 5. DWIZ Patrol Report. Patrol 5, paring ayaw, what's happening? Oh. Tito. Oh. Sabi ng cellphone pala ako.
Nasalita ako sa kabilang cellphone, hindi ko. Seryoso po. Eh, dito sa Maynila, hindi pa rin ipoproklama yung nanalong alkalde at saka mga kung sino nanalong mga konsehal at congressman. Bakit? Mamaya ang alauna pa raw. Mamaya pa. Mamaya pa ipoproklama. Baka nagpapatahi pa ng isusuot na barong. Baka. Eh, kamayan na natin yan. Pero, panalo na siya eh. Sino? Si Vice Mayor Hani Lacuna. Yun. Vice Mayor niya, si Yul. Si Yul, Ang dating congressman ng pangatlong distrito ng Maynila, which is amin. Third district. Eh, congrats sa mga nanalo. Doon naman sa mga natalo, sa susunod. Naman. Kaya dapat siyang gawin sa ngayon. Ngayon pa lang, maganap na kayo ng ano. Maganap na kayo ng pinasa. Mag-ingay na. Hindi, at saka alam mo, paring Aya, sa mga hindi pinalad, I think that is not enough reason para hindi nila ituloy kung sakali man palagi na nilang ginagawa ang tumulong sa mga mamamayan. Diba? Ako, ang dami kong binoto, lalo na sa mga senador, kandidato senador. Yung mga binoto ko, hindi nanalo. Olat? Talaga? Sabi ko, ano nangyari? Nangyari. Ano nangyari? Bakit yung inaasahan ko? Kalahe mo, ang daming nalaglag ah. Marami. O, traki si Binoy pang nanguna. Oo. Ang alawa, si Ate Loren. Congrats sa mga nangunguna niya. Magamit yan ay partial unofficial. Si Binoy. Si Tol Binoy. Robin. Ngayon, ako ay narito sa harapan ng Commission on Elections sa Manila Cathedral. Eh, harap kasi ng Manila Cathedral, ito yung tinatawag na Plaza Roma, di ba? Yeah, Plaza Roma. Ang COMELEC naman ay nagtsatsagang mangupahan dito sa gusali ng Palacio del Gobernador. Okay. Dahil yung dating gusali ng COMELEC, parang big... Aroseros. Hindi, dito. Aroseros, nasa Aroseros. Ano yun? COMELEC Manila. Local yun. Local. Yung national, may isang building dito sa tabi ng ano. Yung lumang building dito sa tabi ng Palacio del Gobernador. Okay. Eh, nung after election, nung laban nila Fernando Poggio Jr. at saka ni GMA, nasunog. Nasunog? Oo, nasunog yung buong building ng COMELEC. Okay. Ang kawindang-windang na. Ngayon, nangungupahan na. Oo. Ang daming ahensya ng gobyerno, nangungupahan. Oo. Ang daming tama. Senado. Nangungupahan. Oo. GSIS. Nangungupahan din sa... Ang daming nangungupahan, wala sarili na. Malaki yata kita yung nangungupahan ka. Oo naman. Tayo ka na sarili mong building, ano? Oo naman. Biro mo, buwan-buwan, may inilalabas na upa yon. Malay mo kung ano usapan nung nagpapaupa, tsaka yung umuupa. O, dami diba? Dami talagang komisyoner, ano? Oo, ang daming komisyoner. Tsaka mga Koreano. Parang dito sa COMELEC. Ano meron dyan? Dito sa COMELEC, yung director dito, naging komisyoner, Nangumisyon doon sa presidential debate. Nako po. Patay tayo dyan. Dito, pinag-uusapan ng mga official ng Manila Police District. Kung ano baga, pagbibigyan hanggang anong oras, mananatili ang rally na isinasagawa ng mga estudyante at grupo ng ibang militating grupo na lumusap dito sa tanggapan ng Commission on Elections in Romulus, Manila. O ito'y pinagsisigawan nilang COMELEC palpak. Bakit? Dito siya nakalap na election. Bakit palpak? Bakit nga ba? Sabi nila, tutulan ang panunumbalik ng Marcos Duterte. Okay. COMELEC palpak. Ayun. Kanina, puro estudyante lang itong nakikita ko. Okay. UP Manila, hindi nagtagal, lumaki ang puwersa ngayon dito.
nandito na yung pangkat ng anak awis sa party list. Okay. Nandito na rin yung pangkat ng kilusang mayo uno. Okay. Nandito na rin yung pangkat ng kabataan. Okay. Ano pa ba? Gabriela. Nandito. Okay. Sige. Nandito. Dumami na ng dumami ito. Mm. Na sa ngayon, ay talagang baka matkontrolado sila ng mga polis. Hindi sila, hindi na sila makalapit masyado rito. Mm. Hindi sila makapasok dito sa loob ng pamalik o palagod. Okay. Okay. Meron bang yun doon? Meron bang tayo binigyan na deadline bomb? Kasi biglaan nga itong rally na ito eh. Biglaan. Pero namomonitor naman ang intelligence ng Philippine National Police at ng particular ng Manila Police District. Okay. At naharangan nila yung entrada ng harapan ng Comelec para hindi masyadong makadikit itong mga release ng ito dito sa gusali ng Palacio del Gobernador. Yes. At sa ngayon, awan ng Diyos naman. Medyo kumulimlim, ano? Oo nga. Kumulimlim ang panahon. Maski rito sa Pasig. Sana manatili yan hanggang at mamaya. Baka matindi ang init kahapon. Hindi ko nakayanan yung init. Dahil yung ikot ko rito sa Maynila, pinunta ko yung isang bata-bata natin dito na gamitin yung motor niya. Nagmumotor ako kahapon. Ah, ganun. Oo, hindi natin nakayanan yung init. Wala, ibang klase. Ibang klase kahapon, ibang klase. Mainit talaga. Dati, kayang-kaya ko pa yun. Paribig ka. Ay naman, nung tayong dalawa magkasabay sa MPD, kayang-kaya natin yun eh. Pero ito, tsaka iba na talaga ngayon. Iba. Ibang klase ang mga init din eh. Mala, matalim. Kung tawagin ko, matalim ang init, matalim. Nanunuot. Kung baga sa GRO, ang ilig mangurot. Grabe na yun. Okay, so Yambay, binigyan ng deadline. Yambay, hanggang anong oras? Bagay, karapatan nila yan. We don't have any arguments about it. Karapatan nila yan. Well, narinig ko kanina, yung binibigay na oras, alas 10 lang eh. Alas 10. Hindi naman sinabi kung umaga o gabi. Yun, oo. Hindi ba? Hindi naman sinabi kung umaga o mameng gabi. Kaya nga, at si yung ground commander dito, si Lieutenant Anthony Abundo, ay kanina pa, nagipag-usap dito sa mga leader. Lumaki rin niya, dagdag din ang puwersa ang Manila Police District sa mga oras na ito, panibigan. Alright. Nagdagdag din ang puwersa at para mapanatili yung katahimikan dito sa panig naman ng kontradaya. Okay, malinaw yung usapan na organized this person. Hindi ko alam yung ruta, pero definitely aalis kami. Basta hindi naman kami papasok dito. Basta pag ganun kami or pag ganun. Ang tanong, kailan sila aalis? Siguro hanggang alas 12 to, pero lalakad rin kami. Ibigay ko sa inyo tayo mamaya. After nito, paalis sila. Binibigay na dito yung report. Kaya nga, they organize this person naman ang gagawin. Okay lang. Okay.
So ang maliwanag, alas 12 ng tanghali, ha? Ngayon? Lumalaki yung grupo, dumadami. Karamihan dito, estudyante. Yeah. Estudyante ng UP Manila. UP Manila. Iba pang mga... Paralan, State Tula. University. Mga iba pang mga eskwilan o universidad dito sa lungsod ng Manila. Parang yeah. Okay. Pag-atabay kami dito. Kung ano, sige ha, huwag ka. Tutok dyan, tutok. Paring aya, tutok ha. Alright. Manila, patrol number 5, ayaw pa ako ng bulat. Siyempre naman sa dalakas. All right, dalamin po natin. Sige, tawagan nyo na, no? Malaman lang po natin from the side ng... all right, may malaking balita. Tawagan nyo si ano? Teka. Tawagan nyo to. Patawagan mo to. Nababasa nyo, ha? Sabi mo. Alright, ha? Para malaman natin, ha? At makuha natin ang kanyang opinion, ang kanyang dito po sa nagaganap ngayon na bilangan, ano? Alam mo, dito mo makikita talaga yung mga tunay na ano, eh? Tunay na may paninindigan, tunay na may mga dignidad. Yung mga, well, wala naman tayong tinutukoy, no? Yung mga taong marunong tumanggap ng pagkatalo. Hindi ba? Yung mga taong marunong rumispeto sa naging desisyon po ng mamamayan. All right, the rallies, the complaints, they're all legal, they all have the right to do that. Pero sana let us do it within the bounds of the law. Hindi ba? Yung nakapaloob po sa batas ang ating gagawin. Wala pong problema yan. Karapatan po ng bawat isa sa atin yan na magpahiwatig. Freedom of expression, freedom of... Oy, by the way, ha? Freedom of the press to naman si Winner. Binabati ko, ang ganda ng istorya ngayon, Abante Tonight, page 3, si Prince Goles. Parin Prince, magandang umaga sa'yo, ha? Magandang umaga kay Prince Goles. Ganda ng istorya niya ngayon. Hinighlightan ko nga, eh. Ha, parin Prince, mabuhay ka. Siyempre, sa mga taga-Abante Tonight, mga kaibigan natin yan, ha? Maganda. At gusto ko lang batiin ang isa sa pinakabagong alkalde, isa sa pinakabagong mayor, karapat-dapat na maging alkalde, Tamar Olaybar ng Kandihay, Bohol. Oh, tinatawagan ko si Tray, eh, para ma-interview natin si Mayor Tamar Olaybar. Ha? Ang commander-in-chief ni Tray Olaybar. Ano yan? Pasabihin ko kung sino si Parin Tray. Yun ang commander-in-chief ni Tray. Ha? Pero magaling yan, si Ma'am Tamar. Eh, naku, eh, parang maganda yung lugar na Kandihay na yan. Bola, no? Diba? Garina, no? Parang nakikinikinita ko na yung maputing tapos kulay blue na tubig. Ha? Mabuhay po mga katiga Kandihay, Bohol. Ah, diyan po sa, siyempre, lalawigan ng Bohol. At congratulations po kay Mayor Tamar Olaybar, ang alkalde po, bagong halal na alkalde ng Kandihay, Bohol. Alright, we're trying to get in touch. Yung pinapatawagan kong pangalawa, ha? Importante yun, malaman natin sa kanya. Yan naman eh, well, kilala naman natin yan na true gentleman eh. Hindi ba? Well, sinasabi po rito, the people have made their choice. I accept the will of the people. We presented an alternative for a better system in governance and politics, but the electorate had their minds conditioned elsewhere. Ayan, mamaya sasabihin ko kung sino po nagsabi niyan. At sana po makontak natin. Alright. Teka muna. Magandang umaga nga pala. Kay Mayor, ano rin? Mayor na Mandaluyong, Benjamin Berger Abalos. Hindi niyo pa natitikman yung Ben's Burger, ano? Yung sa Mandaluyong, yung gawa ni Mayor Benjamin. Sige. Ha? Parang Jimmy Isidro, magandang umaga. Batag ka. Itong si MMDA Chairman Abalos, mukhang, well, magaling naman kasi yung mga, ano eh, yung mga mag-aama, magaling. Yung Menchi! Yung si Ma'am. Hindi ba? Magandang umaga ho sa Abalos family, dyan po sa Mandaluyong, ha? Tatay Benj,
Tatay Ben. Tatawag ko dyan, Tatay Ben. Tatay Benjamin Abalos. At syempre, si Kuya Ben Hur. Ha? Parang may idea na ako kung saan mapupunta si Kuya Ben Hur Abalos, ha? Ha? Chairman Abalos, ha? Minsan magtatawagan tayo. Parang Jimmy Isidro, mabuhay ka. Anyway, ito yung sinasabi ko, eh. Hindi ba? Before May 9, may ganitong kulay, may ganong kulay, may ganitong kulay. Ngayon, tapos na ho ang May 9. Yan yung sinasabi ko, ang eleksyon isang araw lang. Alright, what do we do now? Do we maintain our colors? Do we retain our colors of red, blue, yellow or whatever, pink? Tanggalin na ho natin. Let us get rid of the colors. Ang atupagin natin ngayon, tayong lahat, maging kulay kayo manggi. Oh, di ba, winner? Maging kulay kayo manggi lahat tayo. Ano po ang ibig sabihin nun? This is the time para ho. Alright, Flash Report! DWIZ Flash Report! Cela Ortegi, Joseli Ortega Bueno, Flash Report, please, Patrol 19. Maghayag na ng pag-concede itong si Vice Presidential Candidate, Senate President Vicente Soto III. Sa kanyang pinalabas na statement, kaugnay nga nitong nagigirisulta na ng unofficial results, sabi niya, the people have made their choice, I accept the will of the people. So tinatanggap na daw niya ang kagustuhan ng publiko dahil dito nga sa unofficial tally, lumilitaw na pangatlo siya doon sa mga tumakbo sa pagka-vice presidente. Andito kay Senate President Soto, sila ni Lacson ay tinirisinta nila yung alternatibo para sa isang mahusay na sistema ng pamamahala at kabagay alternatibo na mas mahusay na politika. Pero daw mga electorate ay mukhang ang kanilang utak ay nakakondisyon sa ibang bagay. Sinabi pa niya na ang kanilang word of honor at loyalty ay mas higit na importante kaysa daw sa manalo dito nga sa halalan. Natutuwa daw siya dahil hindi siya bumigay sa anumang political pressure para magpalit ng kanyang prinsipyo sa halip ay pinanindigan niya ang kanyang integridad hanggang sa huli. I agree. Sinabi pa ni Soto na Godspeed to our new president and vice president. At may kinote siya sa Holy Bible, Joshua 24, verse 15, But as for me and my household, we will serve the Lord. So yun yung panghuli doon sa ipinalabas ngayon na press statement nitong si Vice Presidential Candidate, Senate President Vicente Soto III. At hinihintay namin siya dito sa Senado dahil kanyang pangungunahan yung parang ceremonial acceptance nung darating dito na mga certificate of canvass at saka election returns para dito muna ipunin. May storage room dito bago yun dalhin doon sa House of Representatives kapag nagsimula na yung joint session at pag-convene ng National Board of Canvassers. Sisilbing National Board of Canvassers, yung mga senador at kongresista, sila yung magka-canvass para nga doon sa boto ng mga tumakbo sa pagkapangulo at pangalawang pangulo. At sila din yung magpoproklama kung sino yung ating susunod na pangulo at pangalawang pangulo ng bansa. Alright, yes, Sally, very good, ha? At congratulations sa inyo. Ang ganda ng coverage natin kahapon. At binabati ko lahat ng ating WIC patrol at pati mga provincial corps. So ikaw ngayon, exact location, Sally? Nasa Senate. Good. Nasa Senado kami. Hinihintay namin itong si Senate President Vicente Soto. Alright, anytime, ha? You can come in at any program, ha? Pasok mo yan, yung breaking news. We want to get Tito Soto live pag nagsalita siya mamaya dyan sa Senado, Sally, ha? Okay. Ito si Patrol 19 at Celio Ortega Bueno, nagulat sa kilometro ng metodong lakas sa DWIZ. DWIZ Flash Report. Ang tanong, sino ang susunod? Pabalik ko ang servisyong lubos sa 882, 10:33 ng umaga. Servisyong lubos sa 882. Comelec, Commissioner George Garcia, magandang umaga po, Biklima, DWIC. Commissioner?
Yes, sir. Magandang umaga po, Sir Vic. All right. Magandang umaga po. Happy sa atin. Very quick lang ito. Congratulations. Ang ganda ng performance ng COMELEC. Pero kanina, nagkakaroon ho ng rally sa harapan ng opisina ninyo. Ang bilis nyo raw magbilang. Sabi ni Father Robert Reyes, alas 8 pa lang, may resulta na kayo. Sir Vic, ang dami po kasing natutunan na ng COMELEC sa simula na mag-computerize tayo ng election. 2010 pa po. Opo. Ang daming mga naging problema. Yung po lahat ng mga naging problema na yan, nasolusyonan na po natin. At siguro po, maganda rin maitanong bakit yung mga telcos ay nagpapadala na napakabilis ng mga results sa atin. Opo. Sapagkat po yung system, kahit nga po sa internet natin, kapag ka 3 Mbps ka lang, talaga kung mabagal yung pag in-improve mo yun, bibilis po ang internet service. Ganyan din po ang ginawa natin. At in fact po, yung dating naranasan natin noong 2019, yung nabulunan ng 7 oras, hindi na po mangyayari yun dahil alam na po namin kung paano at paraan para po mabilis at dire-diretso ang pagpasa. Alam nyo, Sir Vic, para po sa lahat ng mga doubting Thomases o yung mga medyo nagpapasa. Go ahead. Paano po natin mabe-verify kung talagang may dayaan o nagkabrasuhan o talagang medyo nagpahalitan ng result? Magic, black magic ang tawag eh. At nasabi po eh, bakit may result na hindi pa nagpapadala ng priso? Simple lang po. Yung po na malabas ng mga results, yan po yung unofficial partial. That unofficial is correct. Official result. Ang COMELEC po ay walang inilalabas na official report. Kaya lang, yan po mga media natin, madami po media may server. Kaya ilang po bukuan namin, bakit po tahimik yung ibang mga may server. Ang PPCRB at saka NAMPREL po ay may sarili pong access doon sa ating transparency server. Simple lang po, Sir Vic. Ang PPCRB po, bago sila magsuma total, nagka-countercheck sila ngayon sa lahat ng election returns na nakolekta nila sa bawat presinto. May papel po na piniprint yung mga vote counting machines natin. Tingnan nyo po, kung may reklamo kahit isa ang PPCRB na yung nakuha nilang ER sa isang presinto, sabi na natin sa Maynila, Precinct 1A, yung bang nakuha nilang ER na yan ay tumutugma sa result nung naitransmit sa kanila. Mula sa transparency survey. Kasi kung hindi yan nagtutugma, abay may problema tayo. Malaking problema natin. Pero pag nagtutugma, alam naman pong pati yung sa machine, minaniubra po yun. Hindi po ba ibig ko sabihin, yun po yung pinaka-best way. Tingnan nyo po kung laging nagtutugma. At yung pong ginagawa ng PPCRB, hindi sila nagre-rely lamang doon sa kanilang unofficial partial result survey, doon sa pinapadala lang electronically. Sila rin po ay nagtatabulate sa kasalukuyan ng lahat ng ipas na nakolekta nila. Hindi basta banat lang ng banat yan. At saka, you know, all this, at the end of the day, Commissioner, unofficial, partial, di ba? Tapos ang kwento eh. Diba? Hindi nyo naman sinasabing ano eh. Eh, pero mukhang meron ho tayo mga kababayan na hindi po sangayon. Yung mga vote counting machines, Commissioner, can we consider that as walang problema naman yun? Yeah, may mga nagluko. Natural lang naman yun. Makina yun, of course. May magluluko. Pero this will not affect the overall exercises kahapon, no? Walang pisala. Wala po. With all due respect po sa mga nagsasabi nila. Kunyari po, Sir Vic, nasira yung scanner. Yung nasira lang yung scanner, which is ginayang ginawa ng ating technician na nasa presinto. Ang tanong po, nasira yung scanner, naapektuhan po ba yung boto? Yeah. Importante po ba na nakaboto na doon at nakaboto pa at natapos yung boto, naapektuhan po ba yung pagboto? Nabura ba yung mga binoto namin? Nabura ba? Nag-iba po ba yung result? Ang boto po na naibigay kay Vic De Leon Lima ay 100. 100 pa rin po ba o nagbago naging 1 na lang ang boto ni Sir Vic? Palagay po naman yung walang nakapagsabi at magkasabi, hindi po nagbago ang boto. Ngayon, sasabihin po, madami pong hindi nakaboto. Maaari pong katotohanan din po yan at maaari din pong talagang pumila ng mahaba. Opo. Lalo na po mga kababayang mga nakatatanda, may mga kapansanan. Subalit kami po humihingi ng dispensa sapagkat talaga naman po wala naman po may kagustuhan na magkakasira ka ng ilang machine. Hindi po yun madamihan. Yeah. Sir, yung kulang 1,000 halimbawa o yung 200 na pinalatay namin ng machine, ikumpara nyo po sa 106,000, wala pa pong 1% iyon sa lahat ng nasira. Pero just the same, may nasirang mga machine at kinakailangan gawin. Pinapili po natin ang opsyon yung mga botante. O sige, nasira ang machine, nakalagay sa ating pong guidelines. Guidelines po yan simula ng 2010. Nice, I would like nice. To repeat, simula ng 2010. Kapag nasira ang machine, habang pinapagawa ang makina, tuloy ang pagboto ng mga botante. Pero may option ng botante. Ikaw ba maghuhulog o hihintayin mo na mas maayos ang machine? Ang option, madami ang nag-option, hindi na namin hihintayin. Kasi nag-waiver, di ba? May waiver? Tama po. Ang nakalagay sa guidelines, yung mismo mga teacher, electoral board, ang maghuhulog. Ito pa, Sir B. Opo. Meron po ba tayong narinig na isa man sa watcher? Watcher po yan ang lahat ng partido, ang dami po niyan. Aha. E nagreklamo
na yung pinatong ng mga teacher pinagpatong-patong ng mga balota ng mga balota ng mga yung kaaberya, may nawala po ba kahit isang balota? Right. May nagreklamo po kung may humawak o gumalaw doon o hindi na ipasok sa makina. Sa akin po kakaalam, wala po kaming narinig o nabigay na report na gano'n. Bakit po? Kasi alam ng mga watcher, habang kami, habang sila yung nagtitrain, ako nagtitrain ako ng watchers dati. Opo. Kasama yun sa, sige, pagka nasira ang machine, ito ang protocol number 2. Ito ang gagawin. Huwag kayong aalis, bantayin yung mga balota. Baka maya-maya, ishager mga teacher, mga guru. O baka maya-maya, baguhin nyo na agad. Pero wala po tayong narinig na gano'n. Ibig sabihin, walang lumapit man lang o nakagalaw nung balota. Yan po yung katotohanan. Everything. Ang ibig sabihin, Commissioner, it's all fair and square. Walang magic. I mean, you know, that's why I called you. Sabi ko, tawagan mo si Commissioner. Kasi ito na eh. I mean, sa bagay, natural naman to, di ba? Wala namang ano eh. Mga ilan-ilan lang ang mga politiko na talagang tunay na mga politiko na tumatanggap kagad ng pagkatalo. Di ba? Natural din po talaga na may mga magre-reklamo. Oo naman. Kasama ang kalooban. Yan po yung tinatanggap natin sa committee election. Wala pong pinagkaiba yan, Sir Vic, na ikaw bumili na isang plancha. Bagong-bago yung plancha mo. Tinesting pa. Nag-testing yung ceiling tayo, tinesting pa. Eh, nung ginamit na yung plancha, bagong-bago yun. Oh, yung handle lang umiinit. Biglang nasira nga yung handle lang umiinit yan. Tapos yung pa sa halip na tuwid ay napaplancha. Eh bakit nagkaganon bago yon? Hindi ko po ginajustify sa pamamagitan lang ng ganun. Sinasabi ko po, ang mga makina namin luma na. Ilang taon na po natin ginagamit yan. And yet, kita niyo naman po, nakapag-transmit na maayos, first time sa kan, napakabilis. Pagka po napakabagal, siguro binabraso pa yung ginagawa nila. Pagka po napakabilis, inayos. Sala sa ulamig, sala sa init. Basta importante po, hindi tayo nagka-aberya ng gano'n. Sa kasalukuyan po, wala kaming report na failure of election. Yeah. Wala po rin nasasabi sa ating mga kababayan, nag-failure of election, dapat magkaroon ng special election or whatever. Wala po kami petition na natatanggap whatsoever. So ano po ang conclusion natin? Generally, peaceful ang ating pong nangyari na halala. Anyway, by when can we say na the official tally, mga gano'ng katagal bago, you know, we can proclaim the winner and, you know, presidente, vice-presidente, tama ba? 16? Sir Vic, ang COMELEC po kasi ay ang may kapangyarihan na magproklama ng senador at saka ang party list. So kami po yung nagsimula presidente, senado. Opo, sinuspend muna ng national board para sa canvas ng senador at party list, yung pagka-canvas, sapagkat wala pa po kami natatanggap as of kahapon. Yeah. Remember po, ang kinakanvas namin, hindi po galing sa ER. Ang kinakanvas po namin ay mga certificate of proclamation and result coming from the provincial board of canvas of 81 provinces. Yung mga cities po natin na highly urbanized, independent component cities, at the same time yung mga nasa overseas voting po. Opo, eh, siyempre, kahapon nagbibilang pa lang yon. Hanggang ngayon pa nga, hindi pa po tapos sa iba sa nagpapagpaproklama. So baka po mamaya hanggang... Alauna! O pag-alauna po, aalamin namin kung may tinanggap na ba yung aming consolidation system na CO simula sa isang probinsya, Board of Canvas, o isa mang post abroad. All para right. Po makanvas na po namin. Uh-oh. Ang president po ganun din. Mangyayari po ang canvassing nila sa 23 ng Mayo. Sapagkat doon pa lang po magkukonvene muli ang Kongreso bilang isang constituent body. Uh-oh. Sila po kasi ang may kapangyarihan na magproklama ng presidente at vice-presidente. Uh-oh. Pero last na lang, Commissioner, all in all, itong mga abiryang ito sa mga BCM, nothing to worry, nothing is going to be affected. Nothing will be affected, nothing to worry. The election is credible. At the same time, we learned a lot from this experience. And That's at the right. same time, by next election, because we learned a lot, then we will have to make a lot of adjustments. Congratulations, Commission on Election. Congratulations kay Chairman Pagarungan and sa you, sir, at sa lahat po ng staff ng COMELEC. You did a good job. God bless, sir. Salamat po, sir. Thank you. Commissioner George Garcia. Huh? Okay. Nakuha na natin ang panig ng COMELEC doon sa kanina po na-interview ni paring Ayayo Pangko. Ha? Parehas po tayo rito eh. Yung black magic, wala akong black magic. Yung mabilis ang count, because we learned from 2010 na dapat ganito. Dahil mabilis ang mga server. Hindi ba? Tama nga naman. Sabi ni Commissioner Garcia, pag ang bagal-bagal mo, umulan sana ng pera. Yung dollar, ha? Di ba? Kuya Cesar. Ang mimiss ko si Kuya Cesar, oh. Pag nagsabay na kami nung araw sa lobby, Yossi. Kuya Cesar, oh. Ano yun, eh? Comedy rin yun, eh. Ang sana umulan na ng pera. Yung dollar, ha? Alright, 10:51 in the morning.
Alright, tingnan natin. We've been trying to get in touch with, of course, syempre, palagay ko si BBM, baka tulog pa yun eh. Baka hindi pa natutulog yun hanggang umaga kanina eh. Pero, hintayin po natin. All this, ang ginagawa po namin, kahit yung mga binasa ko po kaninang bilang, yun ho ay partial and unofficial. You have nothing to worry. Hindi ba? You have nothing to worry. Wala ho tayong sinasabi, this is it. Wala ho tayong sinasabing ganon. Siyempre, alam nyo, alright. Attorney Vic Rodriguez, magandang umaga po sa inyo. I think your morning is really very, very good. Attorney Vic? Good morning, Vic. Good morning to. Natulog na ba kayo? Awanan. Awanti lakay Vic. Ulit. Attorney Vic? Yes, hello. Alright. Kayo ba yung natulog na? Ay, kakaunting oras lang din sapagkat binabantayan natin yung pagpasig na naganap kagabi. Oo. At tila maayos naman, mas mabilis di hama kesa ng mga nakaraang halalan. Oo, but the other side are seeing it na medyo nabibilisan sila sa bilang eh. Nabibilisan sila sa labas ng unofficial and partial result. Parang ang bilis-bilis daw. Bakit ganun? Alas 8 na, may bilang kagad, may resulta kagad. Precisely because it's the beauty of an automated election. Basta't walang pakialamanan ng sistema. Dapat ganyan talaga ang bilis ng automated system, Vicky. Of course, during the conduct of the election, may mga konting problema pa rin. Mm-hmm. Yung mga nag-breakdown na vote counting machines na kinakailangan kumpunin o palitan. But on the overall, the conduct of the election compared from the previous elections, mas mainam at mas maayos eh. Uh-oh. And you know, I think the biggest credit goes to no other than President Rodrigo Roa Duterte for making his policy public na hindi siya papayag na magkaroon ng dayaan. Ay, oo naman. Ng kanyang termino. Oo and naman. He assured every Filipino that we will all have a clean, fair, honest, credible, and peaceful elections. Opo. May mga konting skirmishes sa local pero hindi mo pa ma-perfect yung system. But on the overall, nagpapasalamat tayo kay Pangulong Duterte sa pagkakaroon natin ng isang malinis na halalan. All right. How is BBM? Kamusta po siya? Anong pakiramdam? Anong statement niya? Tensyonado hanggang early this morning. Dahil nga sabi niya, walang matutulog. Tignan natin. Hanggang sa mga medyo nasa 90% na, 94% na transmission. So may safe na iyon. Based on the partial and unofficial returns na bulot niya napakita sa transparency server. Mm-hmm. It's okay. Lagi na niyang bilin. At tingin ko, nabanggit din niya sa isa sa ilang interview niya sa iyo that we should all not look beyond May 9. Correct. We have to complete the process. And right. Today is May 10. So pag-uusapan din namin yung mga plano patungkol na sa darating na administrasyon. Marami po kayong trabaho, Attorney Vic. If ever magtuloy-tuloy ito, marami pong trabaho si BBM. Marami po kayong dapat ayusin. Maraming problema nga harapin, maraming problema nga ayusin. Kaya nga hinihingi natin yung mensahe ng pagkakaisa. Tuloy-tuloy pa rin yan dahil yan ang pinakamahalagang tangkaw. Para tayo ay makalabas dito sa gitna ng pandemya ng ating inaharap. Alam niyo, Vic, kunin ko itong pagkakataon, ang kalaban po natin ay hindi ang kapwa Pilipino. Correct. Ang kalaban po natin, yung kahirapan, yung kawalan ng trabaho, pandemya, yung kawalan ng oportunidad sa maraming nating kababayang Pilipino at itong pandemya. Yan po ang tunay na kalaban. Yan po ang pagtulungan natin. Hindi yung tayo ang nag-aaway-away dahil lamang sa walang kadahilanan o walang for no reason at all. Sabi ko nga, after the elections, wala nang pula, wala nang pink, wala nang dilaw, wala nang verde or whatever. Kayo mang ginakulay natin pare-pareho today, as of today, attorney. Tama yun, Vic, yung election ay isang araw lamang. Pilipino ay magiging ay mananatili at ang pagkakaroon natin ng bansang Pilipinas, hindi magbabago yan. Kaya ating suportahan ang lahat ng mga nahalal na opisyal ng ating bansa. At yan, sa Pangulo, Vice Pangulo, mga senador, tulungan natin at patuloy po namin inaabot
yung aming kamay ng pagkakaisa sa lahat. Yan. Bagamat ito ay partial and unofficial, sapagkat only the joint session of Congress can canvass and proclaim the President and the Vice President. So, antayin po natin yan. Okay. Yung speaking of unity, no, last na lang, speaking of unity, you know, I was thinking, ito yung talagang pag nakahiga ako, iniisip ko, I mean, darating ba tayo sa punto na mas kinakalaban ni BBM sa eleksyon na alam kong magaling yung kandidatong yan, bibigyan ko ng pagkakataon niya magsilbi under my administration. I'm talking about Ping Lacson, diretsoin na natin. Ping Lacson, Tito Sen. If ever. Sinabi naman ni Presidential Frontrunner Bongbong Marcos na welcome ang lahat basta't lahat ng galing, talino, yeah, oras, panahon, sakripisyo para sa bansa. Dahil sakripisyo ito. It's a big sacrifice for everyone who will be asked to and called to join and help. Yes, in good. The government, sakripisyo yan. So, basta't ikaw ay may pagmamahal sa bansa, mahal mo ang Pilipinas at ikay tatalima sa ating saligang batas, siyempre, i-consider lahat ni Bongbong Marcos yan. Alright, that's very good. Sana mapanindigan natin talaga ang unity because, Attorney Vic, I think kinikilabutan ako, it is about time we fix our country. Diba? Tama yun, Vic, pangarapin natin na maabot din natin ang antas o estado at ating mga kapitbahay kagaya ng Singapore, yeah, ng Hong Kong, ng Japan. Hindi naman dahil ambisyoso tayo, kundi napag-iwanan na tayo matagal na panahon. So panahon na naitaguyod natin yung ating galing, yung ating talino, yung ating lahi, at lagi niyang sinasabi ni Bongbong Marcos, so that he is looking for the day that where we can once again occupy that our lofty status in the community of nations. Attorney Vic, good luck. Hindi pa tapos ang boxing. Ika nga, marami tayong trabaho. At ang higit sa lahat, ang sana ay hiling ko na ipagdasal po natin ang ating bansa at, you know, anuman, magtulong-tulong tayo. This is about time that, you know, we roll up our sleeves and, you know, magwalis na tayo sa buong bansa. Ibig sabihin, pagandahin na natin ang ating buong bansa. Tala. At patuloy po yung ating nanawagan na makiisa na. Yeah. Isa po tayo ating bansa, ang Pilipinas. Mahalin po natin ito. Isang lahi tayo, ang lahing Pilipino, lahing Kalmanggi. At ipagmalaki po natin ito sa buong ito. Alright. Huwag natin alisin yung salitang unity. Thank you, Attorney Vic. Good luck. May God bless us all. God bless our country. Maraming salamat at magandang umaga. At sa saliw ng awiting, bagong lipunan, palagay ko po eh, tayo po'y umusad na, tayo po'y umabante na, tayo po'y magtrabaho na, parang awa na po ninyo. Itaguyod po natin ang ating bansa, pagandahin po natin ang ating bansa, napakaganda po ng Pilipinas. Magtulong-tulong po tayo, again, galing po kay Vic Lima ang inyong abanlingkod, God bless our country, God bless our people, God bless the next administration. Alas 11 ng umaga, Yes Yes Show Topacio, susunod na! Servisong Lubos sa 8, 8-2.